Kasi magkaraon kita. Binuksan mo yung saglit lang. Nakain pa ako eh. Saglit lang. May tinik. Matulog ka na. Antayin mo makakain tapos ako dito. Para matulog ka. Medyo delete yung Gcash dyan ah. Ano stress po yung magbubukas yung Gcash dyan eh. Yan sa akin. Para makasya.
yung YouTube. Ha, inuksan mo para sa kanya. Oo, tulog yan. Nakakatulog yan. Saglit lang. Nakain pa ni Mama. Apo ko. Saglit. Tapusin ko lang to. Nakain mo na ako. Inubos ko na lang yung papanis kasi. Yung tilapia. May gata. Pinapak ko na lang. Ate. Ito na, tapos na. Ming, alis dyan. Alis dyan. Ming, antay ka. Wala kasi pinapanood mo. Hindi kasi inano ni Tito.
mahugasan tong... Uy! Parati yan. Hindi natin Ay, Sus Maria. O, natumba na. Ay, kamamadali. Natumba na ang tubig. Kamamadali. Natumba na. Kamamadali. Ate, nataranta si Mama. Oh. Paano ngayon yan? Nataranta na si Mama kasi sa iyo. Minamadali mo ako. Hmm? Tuloy kasi ng pang-toothbrush kay ate yun. Tututbrasan ko sana. Pagkatapos kumain. Ito na nagawa. Hindi ko muna hugasan yun. Maraming salamat sa panonood ng aking videos. Thank you for watching me. Salamat. Love you.